Salamat sa'yo kapatid, sa tampak mo dyan. Nagloko yung ano kanina. Nagloko yung signal kanina eh. Loading kanina, kaya inahinto. Salamat sa'yo kapatid. Maga pa naman. Mamaya pa mag-umpisa si Katibi. Bawa po ba yan? Ano ka nga? Yung ano mo, yung TikTok mo. Napanood ko na yan eh. Pero ito, ano ko ulit, play ko ulit to. Sabi ng abi, purpose niya oh. Ipin natin para madikit ang mamaya. Tuloy in life, Katilya.
Abu Sayyaf look. Grabe Abu Sayyaf. Hindi Salamat sa iyo, Dylan's Life Kataya. Ayan yung kay Marvin Bandaw na nakapinggilin. Panoorin mo. Bagong upload na rin dyan yan eh. Galing sumaya, TikTok. Salamat sa iyo, kapatid na Marvin. Sana si Mami. Lumabas sila kanina kasi nano ako eh, nung wala ako kanina. TikTok pang pangatlo ko na nga to eh. Damlo ko yung net ko kanina. Hindi talaga narinig yun eh. Maaga pa naman, sabi ko, kasi anong oras mag-umpisa si Ka-TV, alas 6 pa yun. Oras pa oh. Hey, my Bobby dear. Fantastic. Tusok, pusang burara. Salamat sa tusok mo dyan, kapusang burara. Baka hindi nyo napapanood yung bagong upload ni Marvin na yun sa taas. Hey, my Bobby dear. You can lift my hand.
Tinatawanan mo naman si Nightbot, ha? Bakit hindi mo natawanan si Nightbot? Iyakin yan. Oh my baby. Ching, ang ganda. Nag-love shoutout sa'yo. Pwede po magpatamsak. Sige, sige. May jacket na yan. Baba mo na yung patamsakan mo. Huwag lang sabayan ng link sa message, ha. Pabahay lang yung ibuwa mo, Ching. Patanggalin na ni Lolo, oh. Huwag may sabay na message. Sana hindi mapansin. Ako. Ayan na. Tinanggal na. Yun, ayan na. Lamsakan natin yan, Ching. Wala nga naman, Ching. Malit pala kung bayan mo. Huwag ka na tayo ng mga pag-mag-aayo na mamaya magantay tayo. Ayupa-ayugaan kita. Yan, tuloy ka na. Salamat po sa kupo yan. Basta. Ayan, si Gigi rin. Dadaw sa'yo. Masakli naman po, sabi ni Julian's Flight Catilla, sabi ni sukla mo lang sa Ching. Sige sis, maraming salamat, balikan kita. Saka yan si Tony TV Official. Salamat po. Sige lang, wala ka naman, Ching.
Okay po, sabi ni Jalen's Life Catillo. CJ Channel, thumbs up host. Salamat sa thumbs up mo, CJ Channel. May jacket ka na, CJ. Pwede ka na maganda ng bahay dyan at magipagdikitan. Salamat host. Wala ka naman sa'yo, CJ. Baba ka na ng bahay. Hey, hello, Kat TV. Halo di patang sa premier show balik. Salamat sabi ni CJ Channel. Bawa mo CJ yung ano mo para matamsakan. Ayaw mo nakapin CJ, tamsakan mo rin yan. Kung di mo padikit, dikitan mo yan. Malit lang yun ang kanyang bahay. Gani betete shit. Ayan, dikitan mo na yung katibo yung nakapin, no? Aking dalawa na yan, dyan. Hindi yung... Kala mo, hindi ang tiyan mo, maliit din, no? Buti-iti ka rin, eh. Doon sa nakapin, oo, andyan lang yan si... Siya yung nagbalik yan. Husband ni host. Miguel, shout out. Husband ni host. Grabe, husband talaga ni host. Sino naman kayo ito siya, husband ni host? Talaga. Sige nga ba, ikaw eh. Thumbs up, husband host. Guys, husband host. Baka hindi nyo padikit yan. Ayan, si John Life Cotillo. Nagbaba ng bahay. Buti naman nag-thumbs up ka dyan, kapatid. Bilang na bilang ko yung thumbs up dyan, kapatid. Husband ni host, doon po, sabi ni CJ Channel. Ayot, dyan ka pa talaga. Humika. Humika. Nabusog ako sa tubig. Ayan o, si CJ Channel, balikan mo yan sa husband ni host. Para sa kayong dalawa na Wilmer na didevelop kung galing pala kayo magsayaw eh. Tatago kayo sa ano. Parang baka naman po tunog. Kalibang nakapin, sabi ni husband ni host. Balikan kaya niya yan ni Ching, nandyan lang si Ching. Baka nanukli. Sana hindi na magloko yung net ko. Kainis. CJ Channel, Julian's Life na po. Butete kasi si Daddy. Bakit Ricardo Butete? Husband ni host, pabalik na lang. Salamat, sabi ni CJ Channel. Ay, balikan mo daw si CJ Channel, husband ni host. God knows. God knows.
I want to break free. Alin bang all nakapid? Sabi ni husband ni host. Ako balikan kayo mamaya. Menching. Pabalikan kita sa CJ channel. Stay put lang yo. Sabi ni Dealing Life Katiga. Tamsak dan host. Hi Ate Girlie G. Nag-love shout out. Thank you so much sa pagbisita ulit sa akin. Bye. Bye-bye mo, Tigoli. Ay, sige, channel, ang guba ng bahay. Lablabin na natin si CJ. Tapos si Jillian, like, katiga, nagbaga din ang kanyang bahay. Dolly G, nagawa ng bahay. Guys, dikitan nyo si Ma'am Dolly. Dahil kalimbang CJ channel. Dahil first salary revealed. No, sabi ni husband ni host. Grabe, oh. First salary revealed mo. Balikan kayo. Dolly G, 103 sa'yo. Sabi ni husband ni host. Thanks husband ni host. Sabi ni CJ Kanan. Bakit mag-gin? Gusto mo mag-gin? Ha? Gusto mo mag-gin? Tayo, mamaya. Hindi ka masika ba dyan? Nawala yung upo ko dun ah. Ha? Nawala yung upo ko. Ito mo, baka meron pa dyan sa'yo. Hindi tayo mamaya. Gusto mo ilaw? Meron. Meron ba? Tusok host, sabi ni Wilmer Vlog. Salamat sa iyo, Wilmer. Guys, ikutin natin itong si kapatid na Wilmer. Siya maraming ayuda. Wala niyo dahil mo kapatid, Wilmer. Ano na talaga pala na, huwag kalamansi. Hanggang na yung ano ko? Dapat gada, hindi natin matubigan eh. Yung ano ko, yung masakit yung... Lamunan? Yung mga kati-kati. Wala! Nasa kalamansi. Sabi ni Mang, lalala daw. Wala mo eh. Alfred Official, guba ng bahay, nag-love shout out sa'yo, Alfred Official. Salamat sa iyong patamsak dyan. Maraming salamat kapatid Alfred Official sa patusok mo kay host. Siyak lang to, ayan. Buti di umiyak. Nigahin na. Tamsak na. Salamat sa iyong patamsak. Nigahin na. Five million people in the house. Mega love shout out.
Jolly, Batito official, naguma ng bahay. Guys, lablabing nyo na yung mga gumawa ng bahay dyan. Tusok, bro. Salamat sa tusok. Yan, si Galen Life Catilla, naguma din ng kanyang bahay. Bertie. Ulit pa po ng bahay mo, Galen Life Catilla. Guys, baka pwede natin ayudahan ito si ating Galen Life Catilla. Baka naman. Maliit ng bahay niya, 126 pa lang siya, oh. Sige, channel, doon ka lang bang, sabi ni Galen Life Catilla. Sige, balikan mo si Galen's Life Catilla. Coco Marvin, nagbaba ng bahay. Thanks, Jalen, sabi ni CJ. Magtawag dito to. Sige, sige. Palit pa lang ang bahay mo, Jalen, ha? Mga lodi, 2 minutes na lang po start na premiere kahit tamsang mo lang. Sige, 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 channel. Anong oras na lang? 2 minutes na lang ba? Bisitahan natin. May nakita watch CJ, sabi ni Galen Life Catilla. May 2 minutes pa lang na yata eh. Kabit mo host, tamsak. Salamat sa patamsak, kabit mo Kabaitan TV. Salamat din sa iyo sa pagbaba ng kanyang bahay dyan. Piga mo ano, kalamansi dyan. Okay. Dada, grabe ni Katibo. Baka may ayuda ka dyan, anak. Ayuda mo naman si Galen Life Catilla. Hawa ka naman dyan. Kalit ng bahay niya. Kung ko lang may mga ayuda ka, ito nagbiga-biga ako talaga ito eh. Hawa din. Kumusta? Okay naman. Salamat ka, hindi na nagloko yung aking cellphone. Kaya nagloko eh. Hindi na talaga nagbalik eh. Justin, tamsak kapatid. Salamat sa iyong patamsak. Ano, kumusta kapatid na Justin? Ayan silang dipte. Kasunod na lang kayong dalawa. Hindi maayos boses mo, kapatid. Hindi maayos ba? Hindi ma... Di maayos talaga ang boses ko. Parang kasi ang lakas ng hawak, ang ganda ng boses ko. Bakit kaya? Wala manik ko. Tawa na naman si Galen mo. Hindi talaga niya umayos, hindi talaga umayos ang boses ko. Ganito talaga boses ko, hindi talaga maganda boses ko. Yan mo na kapatid, baka lalong hindi. Hindi ganito talaga ang boses ko, hindi maayos eh.
Pangit talaga ang buhos ko itong buhay. Ano nga? Oo. Mga tulog. Hello, hello. Ganyan ba sa'yo? Di na natin natitimpla to. Bayan mo. Baka ayaw nga talaga sa akin. Oh. Parang may may bagyo. Hello, Justin. Sabi ni Ka-TV. Yan mo mga kapatid. Ako, bahala na kung hindi maganda. Malaga may busis tayo. Hello, Pogi. Hey. Yan ang gagawin ko, hindi mag-ingay dito. Okay. Ay, nga. Ay, nga talaga, no? Maingay talaga. Ayun, okay na. Parang lakas ng hangin, no? Wilmer Vlogs! Nagbaba ng bahay. Julian Life Katilja nagbawa din ng bahay, guys.
Ano mo na yan? Ha? Ha? Lagyan mo ng kalamansi. Guys, baka hindi pa natin dikit yung nakapin guys. Dikitan natin si Jelen Lab Catilla. Bibing bibi pa ang kanyang bahay guys. Bawal to ah. Yan. Bawal. Hindi naman mo makikita eh. Diyan mo lang. Parang marijuana namin ito. Ha? Marijuana no? Parang marijuana. Five million people in the house. Miguel Love shout out. Sabi niya kayo din Love Catilla. Dikitan niyo daw sila. Siya bibilang kayo ng tinapay. Ay, sarap. Bibilang daw kayo ng tinapay ni Jillian Love Catilla. Patang dinikitan niyo siya. Ano pang hinihintay niyo? Mga piraso. Tulog. May 5. Huwag mo lang sarado. Yung dami may brutal. Walang 4. 5 million people in the house with the love shot out. Saan ko? Puto no? Oo, sama. Dikitan nyo na si Julian Live Catilla kung gusto niya ng tinapay. Ate, sige din. Ay, yata ng tinapay gilins ng mga to eh. Ano gusto niyo? Sabihin niyo kay Gilis para yun ang ibigay. Dikitan niyo lang po. Ang ganda-ganda ni Gilins, saan yung dikitan? Ayun, ayak na naman sa tuwa si Nightbot. Oh. Ang hira si Nightbot, iyakin. Agad. Ito ba? Miguel Love, shout out sa mga bisita niyo na maganda at gwapo. Love ko na kayo. Mwah. Sabi ni Nightbot. Kaya nagod ka Nightbot. Parang umiyak. Iyak kasi naman. Maluloding ba ako? Umpisa na naman yan ang loading na yan. Ano ba anak? Ba't kang
Umpisa na naman tayo ng loading. Init kasi ng cellphone ko. Nagluloko na naman ang net, no? Ano na naman nangyayari sa'yo? Ayan, no? Okay. Naluloko daw ka, no? Ang net. Ay, ko. Dito ko nakakuha ka ng ha? Dito ko nakakuha ng W. Marami kong tao.